Anong manggagawan mo at problema ka? Likwanan ka ng asawa mo at nagpalit na tingaliwa. Masakit talaga paglikwanan ka, ike kang asawa. Nagpalit na ka ang meninto niya, karetang aliwa. Nung menasakit ka, kabalin at manintong kang kaluburan. Akit may kakekang puso at manakit kang kayang tabi. Masakit, masakit, paglikwanan ka ng asawa. Masakit, masakit, paglikwanan ka ng boyfriend mo. Pag iniwan ng boyfriend mo, iniwan ka na ng girlfriend mo, masakit. Pinagpalit ka doon sa maraming ano, ha? Kaya kung maghahanap ka ng boyfriend o girlfriend, yung may puso. Lagi kang nakatulala, bumapatak ang iyong luha. Ang buhay ganyan talaga, mabuti pang mapugon ka na. Masakit talaga paglikwanan ka, ningke kang naging boyfriend o kaya ningke kang girlfriend. At manintong kang seryoso, itang ipagmaragol na ka, ipakilala na ka kipamilya. Ating kasunduan na ka enalakwan, at sana miyabi ang gamalwakan. Masakit, masakit, paglikwanan ka ng liburan mo. Masakit, masakit, paglikwat at likwanan ka kay Klokwa. Kaya sa mga kabataan ngayon, huwag kayong mag-aasawa ng maaga. Kung pwede muna, tulungan muna yung mga magulang. Tulungan niyo muna mga kapatid ninyo bago kayo pumasok sa ganyang buhay. Masakit talaga sa first time pag linomo ka ng boyfriend mo at linomo ka pa ng girlfriend mo at pinagpalit ka sa iba. Kaya tumulong ka sa pamilya at tumulong ka sa nanay. Tulungan mo ang iyong tatay sa trabaho, sa bahay. Masakit, masakit, paglikwanan ka ng asawa. Masakit, masakit, paglikwanan ka ng asawa. Ating bumina pong cellphone. Ano po cellphone na? Ano na pong cellphone?